Ito ang buhay namin dito sa Jubel kapag nangangailangan ng obligasyon. Kailangan pumila sa bangko. Kanina ang daming tao dito. Ngayon, nabawasan na yung pumila kasi kanina napakarami. Kasi tapos na kasi yung sala buhay namin sa dito sa tanghali. Jubel. Kaya Pila-pila. ready na sila Kailangan na namin pumila tisin ulit. para sa Kami naman pamilya. pipila. Ayan o. Ayan. Kailangan nating pumunta sa Kabayan pala. Dito ako sa Kabayan kasi bumili ng mga pangangailangan. Binadget yung pera. Pinagkakasya ang pera. Malamig na kasi kaya naka-jacket. Ito sa Kabayan, may mga Filipino community dito. Dito yung binibilan namin. Yan yung Kabayan. Yan, mga kabayan ko yan. Sa loob. Ayan. Sana blurred. Ayan. Ayan ha. Habang naglalakad ako, mag-tour tayo. Papunta ako sa aming bus. Ayan. Pupuntahan ko yung bus namin. Kasi malayo, nasa City Flower yon. Kumuha tayo ng view dito. Ayan. Parang kumuha tayo ng view dito. Ayan. Ayan yung view dito. Ayan. Ganito ko ginagawa pag nagpa-budget ako ng mga gawan ko, pangangailangan. So kailangan kasi na ganito yung gawin namin. Ayan, malakas din ang ulan kanina, hanggang ngayon maambon pa rin dito. Bibili tayo ng nuts. Border kasi yung cholesterol ko eh. Kaya kailangan. Ito nga, may bibit-bit ako. Itong dala ko yung binabudget ko yung pangbuwan ng kailangan ko kagabi. Bumili na ako ng Quaker Oats. Ngayon ito yung pangula, yung tinapay, para may budget ko, may yung pan ko, yung pera ko, para mapagkasya sa isang buwan. Ayan. Maglakad tayo. Punta tayo dun sa Jubel Center. Ayan. Habang naglalakad tayo, kitang-kita dito. Ayan o. Para kuhanan natin ng kwan. Ayan, para kuhanan natin dyan sa front view. Ayan, habang naglalakad tayo, kuhanan natin ang view dito. Kabila. Ayan. Jubel to. Naku, sa Alcobar mas marami pang tao dun. Sa Alcobar mas maraming tao dito sa Jubel. May sasakyan kami, pre. We have Sayara. Ayan, dito. Ayan, tamang-tama, marami tayong makikita habang papalapit sa Jubel Center. Ayan. Habang papalapit sa Jubel Center, marami. Ayan. Lalakarin ko na para maraming ganito, tiyangge-tiyangge, maraming nakaupo, nag-aantay ito, mga supermarkets. Ayan, may nagdadaan dito. Ayan. Ito, pogi. Pare, quiz. This will be what's out in YouTube, pare. Sorry, malis. Pare, Oreo. Ayan. Ayan yung Alconaini Center. Ayan. Ayan o. Oh. Dito. Ganyan yung Jubel. Ayan, mayroon din tayong Jollibee dito. May Jollibee tayo dito. Ayan. Titignan natin yung Jollibee. Ito. Ayan, kinakainan ng Pinoy yan. Jollibee yan, single area. Ayan o, Jollibee. Oh. Ito yung Jollibee Jubel. Ayan. Jollibee Jubel yan. Ganda yan. Diyan, maraming kumakain na Pinoy. Ayan. Ito yung Jubel Center. Ayan ang Al-Raji. Ayan. Pasyalan ng mga Pinoy.
Ayan yung Jubel Center yan. Sa likod, bibili ako dun ng nuts. Kailangan ko ng nuts. Napaka-importante yun. Tara, shortcut tayo dito. Shortcut tayo para makita natin doon sa Jubel Center. Ayan o, cellphone accessories. Ayan, Pinoy dito. Ayan. Dito, daan-daan lang kasi bilis magpatakbo ang mga kwan dito. Sasakyan. Ayan. Kailangan natin yung nuts kasi importante yon. Makabili tayo. Ayan. Dito na yung Jubel Center oh. Ayan. Jubel Center. So ikot tayo. Ayan. Parang bagsakan ng mga tao dito. Bilihan ng mga gadgets. Gadgets, pasok ng konti. Ayan oh, may mga bangko. Pasok ng konti dito sa Jubel Center. Ayan oh. Ito. Yung Jubel Center. Ayan. Okay lang ba? Ayan. Para makita nyo ang pinupuntan naman sa Jubel Center. Ayan o, merong sa taas. Ayan. Sa kabila tayo akyat. Ayan. Sa kabila tayo akyat. Yan o, Jubel Center o. Ayan. Dito. Para mo sa akin kung anong ginagawa ko. Ayan o, sa Jubel Center. Ayan. Paakyat tayo eh. Target natin yung umakyat para makita natin sa Jubel Center. Ayan. Sorry. Ayan o. Ayan. Dito. Doon sa likod, nandun yung bilihan ko ng nuts na sinasabi ko. Ito, mga cellphone accessories oh. Oh, makakasilaw lang yung pan. Malamig na rin dito kasi umuulan. Ito oh. Ayan, akyat tayo sa taas para ma-view natin. Ayan. Ang Jubel Center bago tayo bumili ng nuts para hindi masayang yung oras. Ayan oh mga kabayan, nasa Pinas na hindi pa nakakapunta ng Saudi. Ganito, pagod lang umakyat pero tis lang. Ito yung mga kainan. Kainan naman dito. Oo, kailangan nating dumaan. Ayan, naka-close pa yung iba. Naka-close pa. Mga kainan, cellphone. Ayan ang marami dito. Ayan, kabayan. Dining boss. Dito nga pala tayo sa Brosteda. Habang pumunta sa sasakyan namin. Mayroon akong ibigay sa aking kakwarto. Nag-aantay. Layo kasi yung sapan niya eh. One Brosted dining boss. Ayan na, nakapag-order na ako. Kailangan. Yun tayo. Mga Pilipino dito. May ibang lahi. Ayan o. Dito. Ayan ha. Kulang ko natin. Naubos yung pera ko. Kasi tamang-tama lang sa budget. Kaya nga. Doon lamang tayo sa... Kuha muna tayo ng 50 sa ATM. Kasi ubos. Kasi tamang-tama lang yung pamasahe. Kaya... Kwan. Mag-withdraw muna ako ng 50 para meron akong pamasaheng pauwi sa Sapanya. Ganito yung buhay namin sa Sapanya. Oh, ito, lalakad. Malapit na kami sa City Flower. Yan ang parkingan kasi namin, City Flower. Ayan. Kanina, ang lamig-lamig. Ngayon, uminit na. Sa December. Lalo na pagdating sa Sapanya, mainit, mas malamig talaga dun.
Ayan. Kaya maraming tao. Maraming taong nakapila sa ATM. So malamang hindi na tayo pipila doon. Kuha na lang muna. Mag-withdraw na lang sa Panya o libang ATM na. Kasi zero balance. O di kaya babalik mamaya. Ayan na. Nesma, at least na-tour ko kayo. Ito yung sakyan namin. So huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Bernard Tigabaon YouTube channel. At lagi nyong i-subscribe and share para magkaroon naman ng views at ma-view naman ng mga kakilala ninyo. Kaya subscribe nyo ang vlog na ito and hit the notification bell para sa lahat ng bago kong vlog meron kayong notification. At i-share nyo na rin at i-like. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ng Canton City from Nesma. God bless you po.